Hi guys, gagawa ko tayo ngayon ng pancake. Yan po, may order po ako ng mini pancake mix po yan. Yan po yan, gagawa po ako ngayon ng mix mini pancake. Antay lang po maluto. Gagawa po ako ng Spanish latte bread. Vanilla syrup. Isap po natin ang lalagyan na po natin ng gatas. Ayan po yan, ice Spanish latte. Yan po ay flat white.